Hello guys! Magmukbang tayo ng sweet kale salad. Ito guys, nilagyan ko ng chicken meat on top, on toppings. Yan guys. Ito yung sweet kale chopped salad kit. Broccoli, green cabbage, kale, Brussels sprouts, and ready to. Then dried cranberries, yung mga seeds dito. Ito yung ground cranberries and roasted pepitas. Yan guys, masarap siya guys. At may chicken pa sa dinamihan ko ng chicken guys. Kasi nag-bake ako ng chicken kagabi. Ito yung pang-toppings ko sa sa salad kong kinakain. Okay guys, let's start eating. Ito yung Italian dressing. Guys, I lost 13 pounds for a month. Nagkain lang ako ng ng mga vegetables at meat. Yung lang ang kinakain ko, guys. So, hindi ako nag-exercise, guys. Lang ako diet lang talaga ako guys. Vegetables lahat kasi natakot na talaga ako sa diabetes ko guys. So ito guys, ito yung kinakain ko ngayon. Nandito ako sa vanity ko guys kasi maingay doon sa dining room. Kumain kasi yung mga bata nanood ng TV. Nandito ako sa kwarto ko.
Masarap na guys. In 1 month guys, hindi ako kumakain ng carbs. I lost 13 pounds. Hindi din ako nag-exercise kasi I just want to learn how I eat like this food that is not delicious to me. So I learned everything guys. Hindi lang ako nag-exercise, sa kain lang talaga ako guys. Nag-focus kung anong gusto kong kainin. Nag-learn ako guys. So yan guys. Kahit hindi masarap guys para sa akin, pinipilit ko talaga kumain ito guys kasi natakot na talaga ako sa katawan ko. Sobra ko talagang taba guys kasi maliit lang ako na bae, saka hindi bagay sa akin yung taba ko. So nung yung paa ko palaging sumasakit, yung paggising ko guys, yung pisngi ko parang hindi na siya nag-balance guys, hindi na din siya nag-move. Pero ngayon okay na siya guys, tingnan mo. Doon ako natakot guys kasi minsan yung mata ko hindi na siya balance. Yan, natakot ako guys. So yan, iniisip ko na nag-diet na talaga ako. Ito na talaga guys, mag-diet na talaga. Yan, na talaga ako sa pagkain guys. Ingat na talaga. Yung kinakain ko meat lang for a month, meat, vegetables, and sweet potatoes. Wala na yung mga carbs guys. May carbs din minsan ito, kahit may carbs din ito, kahit konti lang, mga 6 grams like that, okay na yan. Kahit sweet potato may carbs din yan, maliit lang, mga 9 grams, ganon, pwede na yon. Yan, protein, meat, yung kinakain guys. Yun mga kinakain ko, meat, unlimited meat guys, and vegetables. Ipapakita ko sa inyo next time guys. Nag-video talaga ako na sobrang taba ko. Yan, okay na yung katawan ko, medyo may body na ako guys. For 1 month guys, okay na ako guys. Masarap na sa feeling guys yung nararamdaman ko ngayon. Hindi na talaga ako mabigat. So next week guys, mag-start na ako mag-exercise kasi masarap na yung pakiramdam ko. Kasi magumagaan na kasi yung for a month hindi ako kumakain ng mga carbs. Okay na yung yung katawan ko, magaan na siya. So mag-start na ako mag-exercise guys. Next month, may picture din ako guys nung taba pa ako. May video din, ipopost ko next time. Marami ako. Malapit na umaubos. Busog na ako. Marami pala akong nilagay dito. Ngayon dahil masarap na sa akin to guys. That nung una ko pang kumain ito, mga few weeks,
hindi talaga masarap guys. Nahirapan talaga ako. Kaya hindi ako nag-exercise kasi nahirapan ako sa pagkain. Pero ngayon okay na ako guys. I learned my food already. So, once a week guys, nagbi-bake na ako ng meat. Kaya yun lang pang topping ko at yung kinakain ko. Pang topping ko sa food. At bumili din ako ng whole wheat bread. Pang sandwich din. Meat, then bread na whole bread. Yun din kinakain ko. No. Whole wheat, not whole wheat, not whole bread. Busog na talaga ako guys. Hindi ko na talaga maubo. Dapat nilagyan ko na ng konti. Ayoko yung guys, may poppy seed dressing kasi hindi ko yung gusto yung poppy seed. Yung mga ginagamit ko mga dressing, mga ganito kasi walang konti lang yung carbs. I'm eating mukbang. What are you just up? Are you doing so well? Yeah, I'm just gonna stay home. I'm just making video for mukbang. But are you doing so well? No, we can't go here. But why are you just up? No, I'm not dressed up, Kira. No. No. Oh, this is for night gown. But why You is like that? it? No. My daughter thinks that I am dressed up because I'm wearing night gown. It's a beautiful gown. Guys. Guys, hindi ko na maubos guys. Pasensya na sa mukbang ko. First, sana konti lang yung nilagay ko guys. For a month guys, konti-konti na yung kinakain ko. Pag masobrahan yung kain ko guys, masakit na talagang tiyan ko. Dati, anong kinakain ko? Marami guys. Rice, mahilig ako sa rice, mga sweet, sa mga carbs guys, masarap kasi. Ngayon, hindi na guys. Pag maramihan ko ng kain guys, iba yung mas masakit na yung tiyan ko. Dito lang mag-iin yung ko guys, yung mukbang salad ko. Thank you for watching. Love you guys.